Hey, magandang araw po sa inyong lahat, Batang Maynila Toids po. Update po tayo sa pagpaslang kay Percy Lapid. Ito po, naglabas na po ang NCRPO ng litrato o imahe ng person of interest in the Percival Mabasa case. So ayan po, dito po makikita po natin yung picture. Kung medyo may nakita kayo, ang suspecha ninyo mga kaibigan ay kahawig netong nandito po sa litrato. Ay ipag-alam nyo po sa malapit na kapulisyahan dyan po sa inyong lugar. Meron pong award, 1.5 million pesos po ang pabuya kung sino man po ang makakapagturo dito po sa person of interest. Inuulit ko po, 1.5 million pesos po ang matatanggap ninyong pabuya kung maituturo ninyo ito pong nandito po sa litrato. O siya po ang person of interest dyan po sa Percival Mabasa case. Percival Mabasa, better known as Percy Lapid. So yan po mga kaibigan ha, napaka-importante po nito na tayo po ay makatulong sa pag-solve dito po sa kaso ng pagpaslang kay Percy Lapid. At kaugnay nito mga kaibigan, meron pong isinagawang press conference o press briefing. Ito pong NCRPO, panoorin po natin. Para sa consumption lang natin, proceed ka na kaya dito sa mga important details na dapat malaman ng ating mga bisita kayo. Yes, sir. I-skip pa na lang itong iba dito. Then just proceed to the important details that they should know. Okay? Yes, sir. Thank you, sir. So this is the aerial view of the privacy. So we're showing the picture that we're taken from the several CCTV, we have the privacy, and the rest of the PP. So this is part of the CCTV board, and you can see somebody on this design with Swastika man that was taken around 8:03 in the evening. Sa harap ng city ko niya. You did this decision to come taken from the vehicle of the yung portion na nandun na ako yung driver ng motor. So makita nyo, please, your attention on the right side. This is the first lead that the investigator was able to extract from the gas cam. Ito yun yung nakaupo dun sa gilid yan. Yan yung driver ng motor. And then yun lang doon sa gilid, nandun yung motor nila, yung likod yan. Nakatakot. Next. Nung nakita niya yung painted na parating nila siya tumayo at umumusad sa motor niya. Next. This is only around 100 meters mula doon sa bahay nung biktima until makarating dito sa kantong kakaroon siya. Papunta na siya sa Beatrix Village.
So makikita nyo mayroong delay yung pagsulat ng mga suspects sa tiba. So ito yung gate ng Santa Cecilia. So makikita nyo dyan inahabang nila basta upal yung building. Hindi siya nakaawal pa rin. Ito ay buhay yung camera doon sa likod mo sa sakyan ng biktima. Medyo sa kapilang crime scene, may nakuha mo sa CCTV rin. Hindi pa ako na may CCTV rin. Doktor, ito yung may tama na yung biktima. Wala na siyang control sa sakyan. Since yung sakyan niya na yung automatic nakadrive pa rin, so until papagka siya doon sa ay, bumang na sa iyo. Our secretary of the Okay, at this point in time, first of all, I would like to intend the SRPO headed by Jaras Pomo, the SIDG, together with the CIDG, SCR, Intelligence Group, and the Cybercrime Crime Group, for really working talking out of this. Nakita niyo kanina yung chronology of events. Napaka-importante nito. Importante ma-identify natin ang taong ito. Ito po siya. Pinalaki natin ito, kita-kita ang larawan niya, ang itsura niya. At alam naman ninyo na tayo'y nagbigay ng award. 500,000 galing sa akin at 1 million galing kay Alex Lopez at marami pang isang tumulong. A total of 1.5 billion pesos. So sana naman sa mga nanonood at nakikinig ngayon, any information sa taong ito, ibigay niyo kaagad dito sa PNP. Napaka-importante po ito. Ito po, halos kita nila ang mukha niya, ang itsura niya, ang kakawan niya, ang build niya. I know, ma-identify. Malapit na po ito. Konti na lang ito. Sa taong itong nasa larawan naman ito, ay wala masasabi ko. Marami na nakakaalam sa iyo, marami magsusubo. Siguro sumubo ka na. Napaka-importante na sumubo ka sapagkat tag-isipan mo yung mga nagutos sa iyo, baka may gabing masama sa iyo. Ang pinakamagandang gawin mo, sumubo ka at pabayaan akong mag-take over na kapulisan dito. No? At dahil dito, inuulit ko, any information on this, napaka-importante sa ngayon. This is very, very critical. Importante umaksyon ka na lang. Maraming salamat. Next question. Hi. Okay. Shalima, referencer of GMA 7, pasensya na. Sir, can you tell us, paano po natin na-identify na yung naglalakad kanina sa Las Piñas, sa City Hall, siya po yung ating gunman? Paano po natin na pagtagpikan po yun? SIDG Commander, sir? Yung video na pinakita ko kanina, makikita yung t-shirt niya, yung Martin na t-shirt. Nag-match yan doon sa nakakas na nakuha ng gas cover. Sa likod na sasakyan ng biktima, second for pinarili yung biktima. And also, nakita doon sa video din, kumakit doon sa dashcam, yung nag-drive ng motor na kasama niya, yun yung lalaki na nakaupo doon sa gilid ng kalsada. Nung papunta yung biktima sa BL Resort Village.
So meron tayong mga first death na nagpas, meron tayo sa TV. As a firm, yung matchip na pictures taken before the incident. At pictures prior to umalis yung victim of his life. Sir, follow-up lang. So yung sa video na din sa harapan po ng lesyon na state of ano po ito? Pagkatapos na o bago pa lang? Can you tell us? So if you have taken note of the time doon sa CCTV, that is around 5 minutes or so before lumabas yung victim of his life. So lumalabas na during that time may hinihintay na lumabas yung biktima mula dun sa compound dun sa lahat. Thank you. Next question, please. Sir? Yes? Please identify yourself. Good morning. Christian Mario from D2RH. Doon sa pinakita natin kanina na timeline, 8:10 nangyari yung incident, pero based din dito sa events, 8:50 na dumating yung investigators. Considering na meron tayong police station sa Las Piñas City Hall and inside BF Resort Village. So can we explain? Las Piñas City Police Station, sir? Boy, baba ka ni Boy. Karin Maling po. Yung report po kasi, late na po na-receive ng Las Piñas City Police Station. Kami po ay tumating sa mismong pinangyarihan as soon as we received the report. Kaya po nagkaroon po ng konting delay pagdating po. Sir Milo, pero if I'm not mistaken, SCRPO na launched a few weeks back ng pagpapalabas ng mga police sa kansada, hindi ba sabihin ito ay hindi effective? Meron po kaming deployment sir, but we cannot cover the entire Las Piñas City. Napakalaki po ng Las Piñas as against our personnel. Na 400 plus, 200 plus sa umaga, 200 plus sa gabi, tapos yung kalahat dito po nun perform administrative function. But nevertheless, meron po kaming deployment sa mga major thoroughfares. Visible po kami sa mga screening camera, lakad po kami, patrol po kami. Pero yun na lang, hindi kami pwedeng sa lahat ng lugar na hindi po kami. Dahil po sa laki rin ng Las Piñas. But we are doing our best na maging visible at patrolya sa halos lahat ng areas po sa Las Piñas. Kaya nalaman po namin po, ultimo po ako, responding po ako kagad. Thank you very much, sir. Next. Okay, so yun po yung portion ng press conference o press briefing na ginawa ng NCRPO. Sabi nga po ni DILG Abalos ay malapit na po maresolba itong kaso na to. Kaya naman sinabihan niya yung suspect o yung person of interest na sumuko na lang at magsalita at hayaan na yung police na magtuloy-tuloy ng pag-iimbestiga. Banggit din ni DILG Secretary Abalos na ituro mo kung sino yung ano, kung sino yung nag-uto sa iyo. So meron pong ano, meron pong malaking tao behind this crime. Kaya naman na yun po ang aabangan natin. Hindi na po nila pinakita yung iba, ibang mga video kasi baka ma-compromise yung ginagawa nilang operation. Sa ngayon, yun lang po muna at yung kung gusto mo panood itong buong press briefing ay makikita niyo naman po ito sa ano sa FB. Nagkalat na po itong video ng NCRPO press briefing o regarding po dito sa ano sa pagpaslang kay Percival Mabasa, better known as Percy Lapid. Hello mga nanonood dyan, mag-subscribe po kayo sa Batang Maynila Toys. Ay, maligay na pala.